Bola lang yan. Bola lang yan. Together, let's see how SpongeBob's party is shaping up. Magaling ka eh. Pagsipilo ka ha. Ilaw na ipin mo. Hoy! Baka gusto mong mag-check-in sa kalabos. Six hours later. Ban. Bayot. Ay. Bayot. Kanto. Out. Bayot. Gusto mo mamaya ng 45? Ito mo tutulo. Ha?
Change court. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ikaw ang luko-luko. Magaling ka eh. Magsipilo ka ha. Dilaw na ipin mo. Ngiting bakla yun sa'yo eh. Patayin mo! Safe na safe. Ikaw pumapatay sa akin unti-unti. Hey! Ay!